sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang alyaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, bakulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa para serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog tanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Panasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01.
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Pred Salanga karon nga adlaw Miyerkules. Pitsa 21 na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga traveler pasulod sa Negros Occidental ginabusuhan makigangot sa destination LGU. Mga returning residents nga may expired swab test ginapangabay nga mag-facility quarantine sa pag-abot diri sa siyudad sa Bacolod. Pagtukod sang Advance Command Post sa Bacolod City Police Office sa Barangay Alangilan, suguran na sa bulan sang Abril o kon Mayo sini nga tuig. Lalaki nga subject sa buy-bust sang Talisay PNP na kuwaan sang armas lutang. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginkondinar kag ginapaimbestigaran sa karon sa mga miyembro sang Makabayan Block ang ginaligar profiling sa mga public school teacher sang Department of Education. Sa House Resolution 1719, ginapangabay nanday Congressman Franz Castro, Carlos Isagani Sarate, Ferdinand Gaite, Eupimia Culyamat, Arlene Brusas, kag Sara Ilago, ang House Committee on Human Rights kag Basic Education and Culture nga osisaon ang isyo. Suno sa mga mamalida, nakabaton ang ACT Teacher Party List kag Alliance of Concerned Teachers ang balita gikan sa nagkalain-lain nga riyon angot sa ginaligar ginahimo sang DepEd nga intelligence gathering o kon profiling sa public school teachers. Base sa nakuha nga impormasyon sang grupo, ginapangayuan ang mga public school teachers sang ila dibisyon nga opisina sang listahan sa mga miyembro sang ACT sa ila lugar. Patag sang grupo sa ginahimo sang DepEd pareho lamang nga ginahilabtan na ang kinamatarong sang mga public school teacher nga magtukod kag mag-intra sa mga grupo agod dipinsahan ang ila interes kag panindugan. Bag-o naman ini ang mga manunudlo nga among ginakabig naton ikadua nga ginikanan sa aton kabataan sa karon do amo naman ang target sang profiling. Daw wala kag tuon na ini. Ang punto naton kung ining mga manunudlo nga nagabantala ka nagasinggitan sang ila kinamatarong dapat respetuhon. Lantawa balang sitwasyon makaluluoy ining aton mga manunudlo. Gaayo sila halin pa sang una. Nga kung mahimo saka-sakaan man ang lasweldo. Nga kung mahimo talupang doon man sila sang gobyerno. Kapila na pasakaan, giduble na ang saka, sweldo, pulis, militar, kag iban ang manunudlo daw ginapalipat-lipatan. Ang punto naton kun ang ginahimo sang manunudlo sa pagsinggit sang ila kinamatarong wala gid problema. Nga hagad mo ya sang hala palista ngalan sila mga nga mga manunudlo. Ila na kinamatarong nga magsinggitan nga dugang-dugangan man ang kompensasyon nga ila mabaton. Ang malain lang sina kung ining mga manunudlo nga miyembro sang ACT sa bilog nga pungsod Pilipinas
nagatudlo sa ilang mga estudyante sa pagrebelde, sa pag-intra sa New People's Army, sa pagkontra adlaw-adlaw sa gobyerno, may rason. Pero ining mga manunudlo, nagtukod lang sa ila grupo para ipakig-away ang ila kausa. Kausa number 1, nagaayo pasakaan ang sweldo. Agod lang makagulog ginhawaman ang mga manunudlo. Ang mga manunudlo, may mga kabataan man, may pamilya man, nagakinanglan man sa daw bulubos tanti kuntani nga pagpagabuhi. Di kakita niya nga tudlo kabilog nga adlaw. So haluson ang ibang ganyan naglalao na. Kaya wala na chimpo ya. Kadamo sa mga manunudlo nga wala makapamana, wala makapangasawa, kagintutukan ang ila sini nga obligasyon, kag ila propesyon. Ti karon kung magsinggitan ang manunudlo nga dugang-dugangan ang sweldo, ipaagay mo sa profiling, ilista mo kay daw ini nga mga manunudlo, daw mga lip test, daw nagakontra gobyerno, daw hindi man amo. Respetuhon ta. Lain las na ako na nga manunudlo, pag-abot sila sinihulot klasyan naga silang klas, kuntahon tang gobyerno. Klas, bit kita kag masakay sa tangki digira. Inaguroya makasiling kita nga dapat gidman nga pangpusasan ini sila. Pero ini mga manunudlo gatudlo husto ang ila lagi na marcha sa dalan, ang ila benepisyo. Dapat kung tani nga intindihon taman ang kausa sang aton mga manunudlo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa Bilog Gadakbanwa sa Bacolod. Kamusta kamo? Petsa 21. Gabagyo sa iban nga probinsya, ginasper ang Bacolod kag Negros. Ang Bacolod kag Negros sumuyag pangamuyo, ulan-ulani makami, bisan jutay lang. Uhaw na ang amon kadutaan. Laya na ang amon mga pananom. Amon na bala? Hamak mo nga ang iban gabaha. Puerte na ya, may mga evacuation na nga gintukod. Ang Bacolod iya kag Negros, kulang taon mong aton kalangitan magulugal umon adlaw-adlaw apang taliti lamang kag wala magtupa ang ulan. So ang aton pangamayuon hindi bagyo, kundi ulan para nga basa ang duta, mabuhi man ang aton sini mga pananom kag makapaligo man ang aton kasapatan. Ang aton patrol nagalagulad na sa pila ka mga dalanon, ginatsikyer na ang nagakatabo sa syudad sa Bacolod 24 oras plus ang pila ka mga nagapanguna nga presyo sa merkado. Amo inang ginatutukan naton adlaw-adlaw para sa benepisyo sang aton mga kauturan. Ang iban gabarikutot pa nagamonitor, ang iban kabango na. Adlaw ron, las 4:09 na. Sa sini nga mga tinion, aber, ang aton patrol. Balita sa patrol. Sigurado ako, ginaman ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon na Fred, good morning. Aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Kamusta? Subong kagahon Aksyon Fred. Magkabatsyag ka na subong sang katugnaw. Kag hindi naman jo mapaang no ang kagahon. So kahit pa paano iya nga kung matugnaw, makabatsyag sang katugnaw kada kagahon, maobligar ka magtindog kag maghambal kag magpanguhit bala kung kaisa kag maghambal yang tindog na kag mag-inhit na tubig. Kalain. Muni aksyon na Fred basta tugnaw na mag-init tubig kag magpangapi of course no. Muni ang isa sa pinaka importante sa tanan ang pag connection na Fredo pag medyo init jutay talawas paagi sa pag-inom sang kape. O, ang iba nato yung mga kauturan karon action na Fred ang of course ang mata-mata sa pangape no. Sa sining kagahon bukas na ang iban nga mga kapihan sa tubang sang Regional Hospital Action Fred sa may barangay 18
amat-amat naman ang iban sa pagpatimpla sang kape, ang iban mga utod gatindog, ang iban kapungko sa pagpangapi, mga kalabanan diri nga mga customers ang mga nagabantay man sa ospital. Andalan sa lakson sa karon masyado ka tawhay, halos ang taradibin ang Burgos kag iban pa masyado pagkatawhay aksyon na Fred ang pagbiyahe, no? Sa aton sila mga kauturan, especially ang nagabiyahe no, kung mga salakyan di pasahe going sa downtown area, masyado pagkatawhay. Ginlabihan man kagina action na Fred sang patrol ang downtown area particular ang aton siling ang Bacolod City Public Plaza masyado ka sanag man sang mga suga sa sining tinion kag ma-appreciate mo na amat-amat ang beauty sa aton sining Bacolod Public Plaza kay pipila na gid lamang ka mga portion diri ang gina-repair action na Fred ang nakitaan ko gani di kalabanan nga gina-repair sa karon mga area sa may dampisang dalan sang San Juan. Medyo na lang ni ang gina-repair sa sining tinuon action na Fred, no? So sa aton sining mga kauturan, by the way, masyado katawhay ang dalanon sa syudad sang Bacolod. That is why extra gid nga paghalong para mas mahapos para sa aton sining mga kauturan makaabot man sa ila sining destinasyon kay ang importante diri action na Fred ang paghalong. Ang iban nga mga salakyan di pasahe sining tinuon action na Fred ang halos ready na, no? Sa aton sining mga kauturan sa pagpamikap. Of course, ara man ang tricycle, e-bike kag tricycle nga nag-amat-amat naman sa pagbiyahe. Aksyon na Fred, isa sa naobserbaran karon sang patrol ang ang kalabanan sa ngunligan to basta kagahon makitanta basura subong medyo way ko sa may nakita nga basura ha ang nagtinambak sa gilid sa dalan. Basi kung ginsugdana sang IPM hakot kong gabi? Gani man aksyon na Fred, pasigin sugdan, o kung nagisigura naman nila ang pagpanghakot sa mga basura kung gabi. That's why kagina siling kubaw, syado ka ba kalimpyo sang mga iban nga sang una, mga poste, ginapamutangan sa nga basura. Subong daw, wali ko sa may nakitaan nga pang basura aksyon na Fred. Subong sini ang patrol ari na sa tubang mismo, no? Sa Burgos Public Market Action na Fred, may mga gin-deliver na nga mga isda ang iban ari pa sa sagwa, nagabutang sa kuan, ginabutang pa Action na Fred sa banyera kag ginaamat-amat pa sulod sa sining tinion. May mga ice naman nga gina-deliver, so sa aton sining mga kauturan temprano pa para may idea sila para mapamangkot naman Action na Fred ang presyo karon sang isda available diri sa area sang Burgos Public Market. Daw damo siya mga isda subong si Miguta. Mayo chimpo Oo, mayo ang Mayo chimpo ti aton wala tagin bagyo dire. Ti ang baybayon ta makanay-kanay, posible madamo ang mga mananagat nga nagpalawod. Yes, aksyon na Fred. Kaga of course kung damo isda, may damo supply, diri ta may baluan kung bala pila ang presyo ang isda, no? Sa karon nga kagahon ang bilong-bilong bi pamangkuton ta. Ang pilang bilong-bilong ta subong ma'am? 240 action na Fred. Bilong-bilong dagko ni siya. Di pares ta nagligad ko ti daw regular ang size subong ya dagko ni siya nga bilong-bilong 240. May iban man sa karon si Madam Sexy pamangkuton ta nung available ta subong ma'am panit ni, no? O panit tagpila? Tagwa 200. 200 aksyon na Fred, 200 o gagmay nga pang Rosmaya? 160. 160, medyo barato ni siya subong. 160 amani ang bangros nga gagmay and panit siya 200 ti mayad naman ang panit siya hindi niya pares ang una nga gagmay subong yang dagko ano available ta subong pre Sir, matan na sir kag bulaw-bulaw. oh matan ta tag pila subong Ata butaw ta 180 na tag ko sa nang bulaw 200. oh bulaw 200 so mayad man aksyon na Fred ha so kay nag-amat-amat na nubo mo gani nga kung kaisa ang tawag nila
kaga sa kadamaan depende sa supply and demand. So Ang bulaw na kung lagko, amo ng kampiyon sugbawon. Oo. Balo kang bulaw ti kundi wala iya sang bukog sa iya nga unod. Kaya mo nang namit sugbawon mo. yes, Nang kampiyon. pabakit mo gaaso-aso pa wala sus sa pagkanamit. Oo, samanan mo pa action of Fred sang medyo kahang-kahang balang templada sa usawan. Butangan mo ni kutitot, butangan mo man niya patis kag alanggaw. Plamanan mo, bisa na mo lang niya nga simple nga sausawan, ma-appreciate mo action of Fred ang kaname turns, no? Sang baligya. May dagko man diri ang bangros sa kay Junior. Dagko mga bangros kag kaginagagmay to 160. Dagko mga bangros tagpila subong 220. 220 action na Fred, no. Amo ni ang medyo mahal-mahal jud tay 220. 220 pila ka bilog duha. Duha ni siya action na Fred, pwede magani makabig. Duha isa, no? Oo, duha isa. O kung makabig mo tatlo duha. Tatlo ka bilog sa duha ka kilo kay dagko man action na Fred. Matan man ang kalabanan kag bulaw ang kalabanan nga gina-deliver panit sa kay Maymay amo man action na Fred, no? Matan kag panit amo ni Sir, good morning. May bagis. Oh, Timayo, lantaon tabi ko may bagis si may bagis ka da, pre? Di, bagis siya miyara. Wala lagi. Ang gabakalya. Ano? Bangis na ano niya? Matan. Oo, matan gyapon ang siya na Fred. Matan kaga bulaw. Ning majority mo siya na Fred. Dati so tingala ko yung ang matan. Pre, matan mo gani subong pila man? 160. 160. Wala pagi. Way pagi. Wala pagi. Ang padalag ko gani aksyon na Fred sarado pa subong, no? Si Nini sarado pa ang iyang festa sa panalag ko. Pero dugay-dugay pa si magina available na subong kagahon. So for ang sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Market ang nagaamat-amat naman bukas sa sining kagahon. Pero isa sa makabig tang bukas diri subong kagahon aksyon na Fred di temprano pa ang kay Ruben, no? Kay Ruben Kasipi. Kay siya ang presidente siyang Burgos Public Market. Di temprano pa man naga-monitor man sa Aksyon Radio, Aksyon na Fred, no? Ang mag-asawa nga Kasipi. So para Aksyon na Fred, man yung pila ka mga sitwasyon na diri, amat-amat naman ang pagbukas sa mga babuyan o kung karnihan rather, ang mga panakot diri sa area sang Burgos. So amat-amat naman sa pagbukas sang sining ila sining mga baligya. So for Aksyon na Fred, mo ni ang pila ka mga obserbasyon karon sang patrol, ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee. Rekta diri sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na. O madmad na mamahaw ron. Gapulo pamangkot kita kung may pagi sa merkado, no? Sa Burgos, basi Libertad may ara. Idla no kulinabog mo. Namit ng labugo. Kung hapon bala ni susuman mo siya. Hindi, ang bagis ka nadula na ang bagis namit malabugo na. Amo nang namit panumsuman kun hapon. Karon nga agat yan, nang inapinsar nyo, nga mangumpra na kamo, bakal kamo pala mahawon, karon nga aga. Daw kanamit bakal guno nga labas, no? Nang jutay, jutay magkilaw ka, jutay lang. Uy, magkilaw ka musmong, hindi lang kamo magbutang langgaw. Suwa lang ang ipuga nyo. Pugaan mo sa suwa, abi. Pagkatapos sibuyas bala. Isa ka pula, kag isa ka puti nga sibuyas, Bombay. Baw ka damit. May mga katumbal ka da. Hindi lang tama kakahanggid, mga
5-7 bilog, para nga sustuha lang kakakahang ya bala. Amo ng kampiyon, do gila pulo pangita sa ginawa ko. Hindi man mayo nga butang kalanggaw damo mo sa kinilaw, gakaluto siya. Inala niya yung nabit, giblang masaburan mo gilang sabor ya. Amo nang ginapulo pangita ko karungaga. Pagkatapos ang ibanti, ang guno yang bisan sabawan mo, kamatisan mo, kampiyon. Butangan mo lupo, kagpaitan, sos. Daw Pinoy kagid sa kanamit. Ang ibandi, pamalhan mo. Kung may sulosobrang 1 kilo man, 1 kilo pwede na kadamo. Pwede mo gani nga turtahon, no? So, mo nang sulusudan nga ginapulo pangita sa ginawa ko. Nang manamit, magtimpla ka magluto, bala. Labi na ko ng nagaluto, bago lang tapos paligo, katampi lang tuwalya, sos sa pagkanamit, gadugang saburuso, sang sabaw, karon nga kagahon, bangon-bangon ron, kag magtimpla na pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na unang hutong roll call naton, karon nga aga. Baw si Milili Uligo, siya gidang una, morning. Kay Kili Jili, good morning. 50 stars ini ang ginpadala, salamat gid. Kay Aida Alunan, kay Rinaldo Reparo, kay Gingging Biauco, good morning. Kay Huma Lumina, baw si Michelle sang Kabuyaw, Laguna, ari siya. Kay Banisa Mayo, with love from Minnesota. Banisa, good morning. Kay Jason De La Cruz, kay Victor Tugap, kay Jen Rose Sinalua, morning kuno kay Rogelio Sinalua, Pinalanga, Yangabana. Kay Rochelle Torbila, good morning. Dira kay Merlita Adot, Pamilya Lacson sa Bago, good morning. Kay Alex Puentes, kay Lunisa Tarusan, sang Purok 20 Alangilan, good morning man. Kay Tim Gambua Querido, sa mga Querido family, good morning. Kay Ebilene Pamusino, sang Lower Bikutan sa Tagig. Kay Rodita Trinidad Crucet sa La Carlota, baga pangagda sa kape, salamat gid sa imbitasyon kape. Anghila Liarte Gayundato, good morning, monitor ni, tagsa kaagagid. Si Alex Muntisa, Alex, morning lang. Kay Melvin Peñapel, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsa kaagahon. Duludugsing lang kita, first portion sang aton sini programa, no? Kay Ame Agostines Baron, good morning man. Okay, las 4:24 na mabalik kami pagkatapos sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Kay Lorito Armas Bidahad asang Narawis Sinigaran, good morning. Kay Diloterio Acosta Gare, good morning from Lamisa Dam sa Quezon City. Kay Alex Muntisa, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagkaagahon. Diri kita, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon. Time, las 4:30 na, Sibising. Ulihin na si Platan, 475 kilometro na sidlangan sang Baler, Aurora, nga nakaangkon ini sang kabaskugon nga hangin nga nagadangat sa 175 kilometro por ora, malapit sa 100. Kag may pagmulumadlos, nagadangat sa 200 kilometro por ora. Amo ini siya, ang kabaskugon sang hangin, nga dire sa aton hindi mabatyagan. Nagahulag ini, naaminan nakatungdan nga direksyon. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit. May pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan guyop sang hangin gikan naaminan nakatungdan, pakadto sa nabagatnan nakatungdan,
ang babatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Mapati kamo kag sa hindi, mataway ang Bacolod kag Negros, pero sa iban nga probinsya, 45 milyones na ang halit sa agrikultura sang bagyong Sibising. Sumaka na sa duwa ang nagkalamatay. Sa Northern Samar, inaabisuhan ang pumuluyo magalong sa balatian nga leptospirosis bangod sa baha tugas ang bagyong Sibising. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na, kay Jubal Trinidad. Good morning. Si Jubal ni adlaw-adlaw gaupod ini sa aton. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Kay Cathy Beer, good morning. Ang iya sininga paghatag katahuran sa siyudad sang La Carlota. Kay Noel Amar, good morning man. Noel, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aber, standby makadali, balikan ko kamo pagkatapos sining akon obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Baw, kamusta ang COVID? Nagdangat na sa 32,641 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Nadugangan naman sa 293. Nagapanguna gihapon ang probinsya sang Negros Occidental, may ara 174 kagduwa ka ROF. Bacolod ikadua 37 ka lokal nga kaso. Capiz may 27 ka lokal nga kaso. Antique may 21. Aklan 15. Iloilo siyam kag probinsya sang Iloilo 7 ka lokal nga kaso. May recovery man na mga 27,377. Ang patay nagdangat na sa 846. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Rooney Gordon, good morning. Dira kay Teresa Locsin, sang Salwa sa Quiet, good morning. Kamusta ang Quiet? Kay Utay Benedicto, gamonitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Si Imbong Ducampo, aray man siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Subuman kay Milagros Morales, good morning man. Kamusta? Monitor lang kita, duludugsing lang kita. Tagsa kaagahon. Areglado man? O sige. Karon, relax ka mo dira, tagaan ta kamot sa kapangapi, pulo pangapi man ako dire, kay unahon ko ang akon obligasyon. Pagkatapos, balikan ta kamo. Okay lang? Areglado. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na
Tapos na pangapi o pangapi pa, gatimpla pa, balik kita sa aton pagpangalagad. Sinulinda Auditor Lapos Aguirre sa Mansilingan, ara na siya gaupon na. Si Jocelyn Abuan sa Cavite, kay Erne Odas Colidas, kay Iriman Desiderio, kay Manjo Arnijo, good morning. Ang iban sa Facebook kamusulod, para nga mabasahan ta ang inyong ngalan. Si Judge Nap Diamante monitor na, kay Bitilao sa Binalbagan, kay Reubin Tampos ang LTO, Toto Raul Alibugas dalom dagaladlad ka na pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Parerimias Arroyo, good morning. Kamusta ka mo da? O, sige. Dira kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, pareng istoy querido, abi pa ayo-ayo, kay one shot kita, baba. Kay Junjun Agustin and family sang Kawayan, good morning man. Sa mga grupo na ton, gadyaging subong, dira sa palibot sang SM, morning, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Aporado, kay Hubert Carrion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Jerome Solinapda, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Mark Chua, good morning, gabulugtaw na nisla. Sige, walking, bao si Noel Amaro, may kape, dapat may hot pandesal, correct man? Dapat may Paris gid. Kamusta? Bulo balita naton, gin-aprobahan na sang local school board sa Bacolod ang resolusyon sang Lunes nga nagapangabay sa regional IETF kag national IETF nga i-prioridad ang mga manunulo sa pagbakuna kontra COVID-19. Gusto man, suno kay Councilor Renisito Novero, chairman sang Committee on Education, apisar nga wala pa face-to-face gatubangay ang maestra kag manunudlo, ang mga manunudlo makabig nga frontliner bangod sa pagpanagtag sang modules. Mayuman, dapat nga tagaan prioridad. Ang mga manunudlo ni, daw kisa makabatya kita kaluoy bla. Amo na ni nga sakripisyo, amo na ni nga pagtudlo sa kabataan, ikadua nga iloy, ay, kung kaysa daw hindi matalupangdan sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Si Marlene Diaz, gamonitor man live sa Sumaga. Si Raquel Di Maala, morning man. Dira kay Lolita Pabilia, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning. Kay Luwila Siason, kay Lolita Pabilada, kay Giselle Franco, kay Robert Ruma, Titing Angels, good morning. Kay Mox Espanola sang Isabela, kay Robert Ruma, kay Angela Liate Gayondato, Subuman, dira sa Lebanon, dira sa iya anak, good morning. Kay Maricon Castillo, baw si Noel Amaro, silingin sa amon, tonight, mabuhos ang snow, kag madrop ang temperatura sa -1 below 0. Bao, perte sa pagkatugnaw. Kung mga arthritis ka, tukalgid. Perte, no? Diri kita, balita daton sa Kapitolyo, mga traveler pasulod sa Negros Occidental ginabusuhan, makigangot sa destinasyon LGU. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May importante nga pagpahibalo ang gobyerno provinsyal sa Negros Occidental sa mga inbound travelers o kung mga magasulod diri sa Negros Occidental patapos nga nakakasna ang travel moratorium pasulod sa Western Visayas. Sa sulat nga ginpermahan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, yagin panugyan sa mga travelers nga dapat makigangot gid sa destination local government unit o kon banwa kang syudad nga ila sining pagapulian antes magbiyahe pasulod sa probinsya. Nakapagkit man sa official Facebook page sang Provincial Government of Negros Occidental ang mga help desk contact number sang kada banwa kag syudad. Ang kaaksyonyogikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang amon obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Philippine Standard Time, las 5:10 na. Muning da kay Marilo Travilla Catinoy, kay Ayan Paul Nobilia, sang La Carlota. Bao si Banoy Bahandi, Arasya, naga-monitor sa Purok Kabukiran, Barangay Takuling. Aber kapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred
balita naton sa puwersa sang aton kaapulisan pagtukod sang Advanced Command Post sa Bacolod City Police Office sa Barangay Alangilan, sugura na sa bulan sa Abril o kun Mayo man siningat tuig. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na good morning report kay sa Bacolod City Police Office, himuon nga Advanced Command Post sa Bacolod City Police Office ang duta nga 1,000 square meters gin-donate sang pamilya Arceo sa Barangay Alanginan, siyudad sang Bacolod. Ang papatindog sang Advanced Command Post para ini sa Bacolod City Mobile Force Company o kon BCMFC nga inisiguran ang pag-construct sa bulan sang Mayo o kon Hunyo sining nga tuig. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jose Eder Manzano, Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company, may nagbulig na nga mga stakeholders agon matukod ang Advanced Command Post sa Barangay Alangilan, siyudad sang Bacolod. Suno kay Manzano, Action Fred, isa lang ini sa mga proyekto ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa din iyang man ginapangitaan sa pamagi nga may mga stakeholder man nga magdonar sang ila sining gaduta agod patidugan sang bag-o nga mga police station diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jose Eder Manzano, dako ang mabulig sa mga proyekto sa papaluntad sa katawhayan sa Banwa sa Morsia, Talisay, kag siyudad sang Bacolod. Suno kay Manzano, Action Fred, pabakoro nila ang preventive patrols sa tatlo ka boundary agad hindi makalabay ang mga illegal nga kontrabando. Well, nakita natin right nga dirang strategic nga location naton kay ang area is may ara road going to Morsia kag ang isa is may intersection na siya. Ang isa ka road is going to Talisay. So daw na tri-boundary na siya between Bacolod, Talisay and going to Morsia. That's why dira nato napili nga dira nato ni butang ato ng Advanced Command Post para at least strategic kag ma-intercept naton if ever may mga illegal contrabands nga ilabay dira sa area, iara gidayon na naton nga personnel as well as strategic man na para sa pagkandak naton sa aton nga mga preventive patrolling as well as pinaka-backstop sa aton whole unit of the Bacolod City kay medyo namukid naman ang area. Police Lieutenant Colonel Jose Eder Manzano, Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company sa Bacolod, PNP. Ang ining report, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas
inadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Radio Philippine Standard Time, las 5:19. This time check is kay Niel Brian Baluis, naga-monitor karon nga aga. Kay Bagyeda, good morning. Bagyalila Bags, good morning. Diri kita, Santon Plus Herbal Capsule. Ano ang a 5:21 na kay Babes Navarro Hortales, Baligwas, good morning lang. Dira sa Purok Tangkong, Barangay 7. Dali gilang, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 9:37. Una nga bula resulta, 9 kag 37.
Second draw, 15-37. Ikaduha nga bula, resulta, 15 kag 37. Third draw, 29-34. Ikatatlo nga bula, resulta, 29 kag 34. Diretso kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto, 658 kita. Ang jackpot, 49,500,000. Kombinasyon in any order, 45, 54, 13, 6, 51, 35. Kombinasyon sang 658, 45, 54, 13, 6, 51 kag 35. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 23,348,648. Resulta in any order, 25, 32, 41, 21, 35, 33. Resulta sang 649, 25, 32, 41, 21, 35 kag 33. Tatlong resulta, 642 kita. Ang jackpot, 79,96,039. Kombinasyon in any order, 35, 30, 10, 9, 5, 25. Resulta sang 642, 35, 30, 10, 9, 5 kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:24 na kay Di Anton Diaz, kay Tony Diaz nagamonitor sa Patria Village. Good morning. Sumuman kay Daday Hilado, morning da sa pamilya Hilado sa Barangay Alihis. Babalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Mayong adlaw naman sa aton mga tagpalabati. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. This time check is brought to you by Coca-Cola. Ihol, mga returning residents nga may expired swab test ginapalabay, mag-facility quarantine gid sa pag-abot sa Bacolod. Detalye siniyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong ag-action, Fred, bukas sa mga pampublikong eskwelahan nga ginahimo nga quarantine center diri sa mga syudad sa Bacolod para sa magapauli nga mga returning resident o kon local stranded individual. Action, Fred, nag-umpisa naman ang LGU sa pagbaton sa mga returning resident kag LSI matapos nga nagtakop na ang travel moratorium. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, chair sang action team on non-OFW returning resident. Ginakonsidera sa syudad, Action, Fred, ang mga naapektuhan sang travel moratorium humalin April 5 to 19 sa dinila batunon ang expired nga swab test result kag tugutan nga makapauli sa syudad tubtob Abril 30. Ginpahayag ni Rojas nga dapat i-present ang Action, Fred, sa mga stranded nga returning residents ang ilangan negative nga RT-PCR test result sa diin sa pag-abot nila sa may Silay Airport. Sila ang sugaton sang city bus kag pagadalon sa Bacolod Base Center para sa reswabbing. Suno pa sa konsehal, ang mga ginpang swab nga returning resident ang sarang naman nga maka-home quarantine. Apang nagapanugyan si Rojas nga may available man nga quarantine facility ang syudad agud malimit ang ilang nga exposure sila sa nga pamilya o kung pwede man nga mag-quarantine sa hotel pero sila ang magabayad. Pag-abot na din nila for those nga wala sang updated nga RT-PCR swab result, expire na, batuno naton pag-abot diri i-swab na sila kag home quarantine. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Hindi magkalipad mga ka-aksyon nga maginom sang pinaka-epektibo nga
Session Coffee Make. Basta Kape, mag-life extension ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus,
pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Kay Ruan Ong, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado. Kay Ande Saludares na. Kay Lolita Pabila, good morning man. Dire kita, lalaki nga subject sa Baybas Santa Lisay PNP na kuwaan sang armas lutang. May detalye si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred na kumpiskarang isa ka armas lutang sa Baybat Operation ngigin patayan sa otoridad sa Hacienda Lupez, Barangay Matabang, Syudad sang Talisay, tinilikdan nga hapon. Ang sospitsado dirigin kilala sa kay Joel Parino, 59 anyos, ka nagapuyo sa sitio Mambukog, Barangay Zone 16 sa uman nga syudad. Sa gintingog nga puwersa sa Talisay PNP kag Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Tigayon na baklan sang isa ka homemade shotgun kag may upod nga magazine assembly sang 12-gauge action na Fred. Ang nasabit nga suspek na recover man ang 100 peso bill kag ang 7,900 pesos nga bodol money gikan sa poder sang suspek. Kaso kapag lapas sa Republic Act 10591 o kung paghupot sa nga armas luthang ang atubangon sang suspitsado nga karon nahunong na sa custodial facility sang CIDG. Balita gikan sa Nukpo, Aksyon Brian Morden nagareport una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Pretty Mahilom, good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hiyadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Red Volter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita, Evergreen Herbal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka mga persona sa bypass operation sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 5, pero ang bypass operation natabo diri sa area sang Purok Ceresa South, Barangay 3 diri sa syudad sang Bacolod. Ining duha aksyon na Fred ginkilala kanday Rodney de Vidagracia, 29 anyos, kangiya sini nga upod nga si Mary Grace Abansenya, 23 anyos, lunsay residente sang Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod. Now sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sang police station number 5. Ining duha ginakabig man nga mga street level individual nga nag-transaksyon man sang illegal nga droga sa pulis nga nagpukuno-kuno buyer. Din na recover sa duha aksyon na Fred ining dosi tanan ka plastic sachet sang suspected shabu.
Samtang sa police station number 4, nagpatigayon man sang ila sining basta operation resulta sa pagkadakop diri kay Gabi Alob, residente ni sang Purok Tarapon, barangay 27 diri sa siyudad sang Bacolod. Di na-recover man saya ining 6 ka plastic sachet sang suspected shabu. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning. Maari si Elizabeth Malakagamala. Elizabeth, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handorawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatikayo. Carlota, kay Danny Boy Montihar Bagyano, good morning. Kay Lita Tagonsilia Limaco, good morning man. Sa barangay Carolan, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.